Yan guys, nag-umpisa sila kumain mga kasama ko dito. Shout out sa inyong lahat. Kain na, hapunan na tayo. Good. Oh, ito yung gulay oh. May tatay ha. Oh. Yan, pili lang kayo, pili. Tag 5. Panalo to ah. Ando na. Nito. Yan, manok. Oh. Pagi yata. Ano na? Nangalaw. Wala. Yan. Shout out ni boss. Good boss. How are you ga? Aywa. Yan mga kasama ko guys dito sa American Design. Welcome mga idol, welcome to my vlog. Isisend ko sa inyo to mga vlog natin ngayon. Pagkatapos natin. Yung aklo. Wala kutsara dyan. Ilaw dito, ilaw. Ilaw kayo. Yung pala eh. Wala sandok isa? Day, shout out day. Aywa. Langatlaw? Oo, sandok sa ano. Sandok niyo dyan. Kain. Kain, kumain lang, gustong kumain. Kumain lang kayo ha. Kain lang kayo mga idol. Sige, kain na. Pila. Ano dito, sandok dito sa ano? Wala eh. Yan boss. Kain igi boss. Ano, pagi yata yun. Pagi. Kulot, shout out. Shout out sa 1 million views. Ha? Mga seryoso sila guys kasi nagugutom na sila. Yan.